Nagbabayad tayo ng buwis araw-araw, pero alam ba natin kung saan ito napupunta? Let's imagine that the whole national budget is 100 pesos. And in that 100 pesos, 62 pesos ang nakatali agad sa mga otomatikong bayarin. Ito yung mga pambayad ng utang, pasweldo sa mga empleyado ng gobyerno, at allotment para sa mga lokal na pamahalaan. Ang natitira na lang ay ang 38 pesos. Ang 38 pesos na ito ang perang pinagdidesisyonan kung paano gagamitin ng buong bansa. Ito yung pondo na gagamitin sa mga bagong proyekto tulad ng mga kalsada, bagong ospital, or improvement ng mga ospital, pati pagpapatayo ng mga paaralan o repairs na din. Ito ang nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ang 38 pesos na yan, trilyong halaga sa totoong buhay. Ang tanong, sulit ba? Paano pinagdidesisyonan ito? Alamin sa episode 2. Follow why.